Nakaya bati. Ang suman kami tayo. Hindi na ako pwede. Belum mo tagay ngayon ang datos mong putan. Nana, ito lang yan. Ito. Huwag kayo magkamukhamon. George! Sa'yo to. Good morning mga Kalabar Cards. Ayun no. Welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to mga tropa, ay pupunta pala tayo sa may tabing dagat para bumili ng isda. Pero ngayon ang pupuntahan natin is yung tropa natin, yung kabatch ko nung high school mga tropa. Bali nakapag order na kasi ako sa kanya nun, pero sabi ko titingin pa rin tayo kung ano yung mga pwedeng mabiling isda doon. So kahapon kasi mga tropa hindi sila kasi nagtiro yung para harvest ng baklad, gawa ng mag-aayos kasi sila ng baklad nila. Okay, so yun yung pupuntahan natin ngayon at lakad natin ngayon mga tropa. Bago tayo pumunta sa bukid bibili muna tayo ng pang-ulam. Kumusta naman kayo lahat mga tropa? Yun, another day, another vlog, another episode na naman ng ating buhay bukid mga tropa. Para kayong alam mo naglalakad na kawayan. Buti na lang humiwalay siya. Dito na pala tayo sa may tabing dagat. Yan ang tabing dagat dito mga tropa. Naglilinis pala sila ng arosip arosip wala ito. Ano may isang sukat bro? 50. Malak kumandam na ba? May isa sukat. Awan na pa dikte? Dagtagan? Hindi na raw sila yung mga tropa. Parang sakto lang yung dating natin dami na lang huli mga tropa. Angkol, nagkakino dyan. Boss, ito boss. Uy, dito. Gumatahak naman to. Ito, kartungan. Gagataan niya siguro. Uy. Ngayon pakan mo. Tropa natin. Shout out guys. Shout out. Nagado kayo manok nun? Ay, legit ko. Nagado balto kalak yan Ito namin natin yun. Ay, yun. Babay na yun. Kanagtin. Nagado kayo manok nun? Dito na pintas na ito. Si Jay. Walang baga. Pinalain na rin bro. Diyan na. 5 feet. Ha? 5 feet. Ay. Ano dito pang breed mo? Pintas balik tigre mo no? Pero sa ay ko. Manok mama na to. Ito. Ano rito palahi mo? Palahi mo. Ganun mo.
Tumikot ko ito, talisayan natin ah. Ang talisayan. Sarilim lang muna, panglakamot lang. Panglako. Panglako. Ay, kasangpat yun. Pare lang bitikuan, libre. Kumatawak naman ito para ito bro. Pare lang di. Ano. Ganda ng mga kanila hito, mga tropa. Hito. Malalaki. Malalaki. Hmm. Malalaki. Kaya dito para makita Maganda tayo rin yung mga dito sa isang nahuli na. Makita tayo sa vlogger. Vlogger. Oh. Vlogger. Hi! Hello, good May mga morning. stick kami panghalo sa Isda. isda, para hindi Para hindi kasi mat- Hito ito eh. Ay, siguradong hitong bibilhin nila. Halina kayo Kasi dito. nakahalo kasi. malalaki, Marami. fresh na fresh. Buhay pa oh. Sariwang sariwa mga tropa nga. Gusto mo lang na ano. Takan kababalyan po. Kababalyan, pinupost ko rin po sa kababalyan po. Yan. Na ano ko nga napapanood ko. Ay, Napapanood kita. ay napapanood ko lang naman. Eh dapat Kaya pala, nung dapat nagtatanim. pala sila yung bibigyan natin ng mga sticker natin. Ay, oh. Ito meron tayo. Nagtatanim ka ng mga gulay, pinapanood kita. Oh, grabe, sulit na sulit pala sa ito pa, para sa inyo Thank po. you. Kami din thank you. Matanak man. Pahingi. Yun po. Si mama mo sa Bulinaw. Shout out po sa mga tita natin dito sa May Karot. Yan. Mas, mga nagaganda ang mga tita po natin dito sa Karot. Shout out po sa kanila. Siyempre, hindi kumukupas po yung mga ganda nyo. Mga senior na. Hello po. Salamat din po. 72 years old. Ayun. Puro senior naman na. 18 years old. Baka may gusto po kayong shout out. Shout out kay Merlin. Mama mo. Oh, grabe si mama ko po talaga. Shout out kay mami. Oh, may nangumusta po sa inyo. Si Madam Ano pong gusto Merlin. nyo sabihin kay mami? Ano, saan ka na ngayon doon niya? Ay, doon niya talaga. Oo nga, hindi na namin nakikita si Madam. Basta Bulinaw na po. Bulinaw po. Bali pa ganyan-ganyan po siya sa Dagupan. Kasi yung sa kapatid ko po kasi minsan sinasamahan doon. Yung bunso, Yung bunso. Alam na alam. Ang babae. nag-iisang babae. Nag-iisang babae. Israeli, Si si ano, si si Kit. Kit. Si Kit naman po nasa Alaminos. Ano nung mga anak namin. Dalawa. Ay kabas po ni Kit. Oh, Kit. Si Kit. si Kit. Si Kit naman po nasa Alaminos. Panginoon sa Doon na siya OJT pa lang po siya. nag-OJT nga, sabi ni Jerwin. Kasi hindi pa po siya nakapag-take ng exam. Sabi nga ni Jerwin. Kasi 2 years po na OJT tapos bago makapag-exam. Mamaya pa siguro to. Inaantay pa yung money yung May-ari. Pero itong masarap talaga, malalaki. Panood ko na yan. Sakon po. saan ba kababag yan? Mapapanood nyo po talaga to kasi naka-ano po to. Naka-schedule na po. Meron din po tayo sa YouTube. Meron din po din. YouTube po saka sa Facebook. Alam na yan eh. Ko yung mga kamay nyo kailangan naman. Narugi naman ako pag ganon. Ano na alaga na? Guray. Oh, may barangan na bro. Ang di barang ulit, may barang ulit. Oh, yung malalaki na barengin. Matagumatang ang panindot. Aha. Anak George. Minuto na yun. Ni. Hops. Hop. Ito no? Kamutakpat ko makatad. Naman sa ako ito. Ang kagkamot, nagkamot ka lang tayo ito. Sininan. Ito ang hiping. Ang dapat ito. Nyakiti pa sa lubong mo kanak ke? Ha? Awan? Nagtapon ka mo. Sirmon. Jig.
Oh, di nagpili tao, nagpili iton. Wala talaga. Hanggaman. Nagpakadaak. Nagpakadaak. Ay, excuse. Ang damutin na ang natatutot natin para hindi sali-sali. Ang damo niya. Pili nyo. Basta na ka nagpili. Sabi ko nga ito na gaya lokwan, 40. Sari na pino. Ipatog dyan pa. Hi guys! Dito na guys. Walang Susunod, makuha guys! Delikado na yung mga kamay mamaya guys. Ito ka na Pinang na. kayon. Bawal tamistikan na ito, ikamuton. Talangan? Hindi hito to damdama. Tudugunay. Kaya bati. Ang suman kami tayo. Hindi na ako pwede. Belum tadi ngayon ang datos mong putan. Ay. Nana, ito lang yan. Ito. Kaya magkamot-kamot. George. Sa'yo to. Yan. Salamat sabi ka pag natudok. Kanyangay. Wala may stick kang ganito para kuan. Tagaklon George. Hopya. Miles, itong mga ano lalaki oh. Malalaki yung hito. Opo. Miles oh. Ito matkiwar na kiwar. Kay Miles daw Lalak yan. na rudin. Kay mga takamay. Parang Sige, kita alak. Eh, pegid mo lang ante. Wala mo. Para mahirap na. Kaya nga oh. Hopsya. Oh, ayan na. Ulo. Ito talaga ito. Sos. Diyos ko marimar. Diyos ng sintawa. Wala mo gaton bro. Miles oh, itong ano mo. Jose. Hindi, dyan lang ante. Hindi nga, dyan nga lang. Ganda naman yung aklok ko eh. Hindi man makaklo eh. Ewan ko sa'yo, kanina ka pa. Bakla naman tong aklo eh. Sabi mas malaki timals eh. Yung ito. Oo. Ay, yung ano, yung pusit. Ay, ayaw nga niya ipataboy dyan. Tinataboy ko na nga dyan eh. Ayaw niya akong ano yun eh. Pag ako natusok dito sa hito, tignan mo. Kamot. Uy. Basta ikaw lang matusok. Wag naman. Mas lang mga kami. Kinam dyan, wala nakaramid guys. Kaya nga, sabi ko. Dinalusak pala direp ko. Nako. Karo pag-istakang mo ng takong yun. Sungarod niya, dinalusakon. Huwag ka na magawa ng hilo. Pag ano naman ng takong. Halakad ka. Hey. Hop siya, hop. Pakilan. Sino? Yes, Sakman atin, tagpilo. Ayang ko malay, Doy. Gawan una yaw. Bigat. Baka may blood ni Black. Bakit pasigam gasta? Ginatang mo ko maraming sin, hindi regalo niyo ko manon kulayo. Wala ako nga. Nagkapit Ito mangyarin. Hop. Shortcut, matik ko ma. Mangyarin. Tapno updated nga pinirme. Gaso. Dito. Hindi makalangan na. Wala na kaya to jay asawa na kaya to na. Istawa nagtipay ti ko. Dito. Ima. Talaga ni oh. Ani. Mas na ni imakot. Ay, so. Nagkakadumdapay niyo. Tama na yun. Pero kung ano na kanina. Ya, damot lang no ah. Oh. Ito naman. Ito, naglilinis natin kami ng itong hito. mga tropa natin dito. Sila yung naglilinis ng hito. Shirmin to di kuana vlog na tatlo makita na. Ano ah. Ang bilis nila maglinis ng hito oh. Ayun, ganito pala mga tropa. Naglilinis ng hito. Yan, tinatanggal yung tinik na yan. Yan, oh. Yan. Ginugunin. Veterano ah. Pirano. Ito ano yung busingon. Mga tropa. Ang lalaki ng mga hito oh. Ano ang gusto ko? Sarap. No. Sarap yan pag gata. Gitaan niya. Lalo pag maanghang. Power. Power ah. Guys, tapos na tayo mag-inis guys. Yo. No? Paksew? Oh, paksin. Ricardo. Ay, wala ko. Gimas. Gimas na ito nga. So, grabe ang lalak ng mga hito. Sarap ng mga tropa gataan.
Una? Nagsili ka kay kaya ayo. Kulangod, boss. Takto mo yung plastic mo, Noel. Ang dami nilang huli ngayon mga tropa. Tumagot na. Marami pa rin, nagkakakulo pa rin sila dyan. Uy, suki yung mata mo. Uy, mga lakahito kung di na naman. Oh, kagudok kilo. Kung 2 kilo ka sakado? Yan mga Nalugi, George. Bun, kung namlat-lat sa sulan nagkilon, bayamon. May pakitan. Mahal, magkano to sa tilati? 90,000. Sina 90 nga lang. Ba na flat? Kanya haway. Ang uli nung matlas, baklas ko yung pili niya. Para sa ba kung 10 ah? Walang tampo. Ha? Lang yun. Yun mga tropa, ang mga nabili natin. Wala kayo mataba. Pag ito naman ako. Mga dabang dyan. Bro, thank you nga rin bro. Gawin pa. Tadapit iba ka nga sa kasun. Gano'n lang dyan. Yeah, thank you. Puntoy ka na ka. Una. Yun mga tropa yung kabats natin, si tropa natin Ray. Yun mga tropa yung nabili natin, hito saka yung sari. Yun masarap yan. Sarap tomato pang sigang sa pang prito. Tomato mga tropa. Tapos yung hito, yan, masarap to na gataan. Tapos paksiw. Grabe yung kanya mga tropa. Ang tinik. Napunot agad yung plastic. Dali boss ah. Una. Abi dun. Abi dun o uwi na. So lahat ng mga tao pala dito ay puro Ilocano. Yun yung salita namin dito sa Parot. So dito rin pala ako lumaki mga tropa sa Parot. Bili na tayo ng isda. Dito pala yung lugar na ito mga tropa eh, Purok Balas. So Balas pala yung panito. Natakot din sa camera eh. Ay mga tropa. Uy, lalo ka na, may sticker na ako. Ay, yun pala sila eh. Hello. Siya yung nang hihingi ng sticker sa akin nung nakarang araw. Dalawa na sa'yo. Yun, shoutout sa kanila pa na ate. Shoutout po. Yung mga tropa natin dito. Right, so yun mga tropa, kabili na tayo ng isda. Pero ewan ko kung nandito pa. Ayun, nandito pa nga. Ay, may isang sukat man bro. So binalikan natin yung arusit. Kala siguro ni ate hindi na ako babalik. Kakakuha lang to mga tropa. Ayan o, kakakuha lang, kaya sariwang sariwa tong arusit na to. Wala to. Sino nakaala? Sila kayo sa mga. Ay 50. Yung kwarta ko nga. Lumabi. Ang sa ngamal pa sang tangga na bigat na. Ano mo basta itaob mo ito plastic mo. Ha? Basta ito bunga nga na ipatlob mo. Ay palab. Ay. So sabi niya kasi mga tropa, itong arusup kasi minsan na kokon yan. Ano lamta. Oo. Kaya ang gagawin, pag tinali yung sa plastic,
itataob para yung itong bukana nasa lalim para hindi siya masira. Right, so thank you. Right mga tropa, so yun yung mga nabili natin. Bumili rin tayo ng lahat. Oy, hello po, good morning po. Oh, napadaan naman. Right mga tropa, so yun, nakabili na tayo ng sariwang isda. So ang nabili natin ay hituin mo ako. So may pangpakso na naman tayo mga tropa, saka pang gata. Masarap yun, gataan. Pero pag pinagsama mo pakso sa gata, mas masarap mga tropa. Mas lalong mas masarap yung hito na yan, pakso sa gata. Gusto rin yan ni Mrs. mga tropa. Right, so pauwi na rin tayo mga tropa. At dito na rin siguro matatapos tong vlog natin. Right, so see you sa next na vlog natin mga tropa.